O, ang hazard, maaring mabilisan, maaring meron warning. Example natin ng may warning yung bagyo, yan. Cyclone, flood, and others. Ito naman, ito mga nasa ibaba, ito mga ito, these are hazards which are rapid onset or maaring mabilisan yung kanyang pagtama. Okay. So, Etong mga square dito sa itong mga rectangle dito sa baba, ito yung mga response. Yan. Okay? For instance, for tsunami, meron tayong i for earthquake, meron tayong drop cover and hold. For fire, we have to crawl. For flash flood, okay? Vertical evacuation, okay, kung kinakailangan. Then ito naman sa baba kung ano yung gagawin natin. Yan. For instance, during violence, ito kung mayroong terorista o kaya mayroong active shooter na sumugod dun sa school, ano ba yung kinakailangan gagawin? Mag-evacuate ka ba? Mag-shelter in place ka ba? Or magla-lockdown? Okay? Pag nag-lockdown ka, ito yung mga gagawin mo. You signal the alarm you call the emergency number. Okay? Lahat ay nasa loob. Lock all doors. Walang papasok, walang lalabas. And mayroong mga signs dun sa window. Okay. yan ang ginagawa during lockdown. Kapag mag evacuate naman, ito naman ang mga gagawin during building evacuation. Alarm or shake trigger Call emergency number. Oh. Sweep the building. Assist disabled and visitors. Take the go-bag or go-supplies. Kapag earthquake, you have to mark the door. May usually marking ito kung mayroon pang may natrap sa loob or clear na yung room. Then, we usually count seconds for tsunami or wait for uh, warning kung mayroong tsunami. Ito naman, kung shelter in place. Okay, shelter in place, ibig sabihin, you have to stay inside doon sa safe area. Walang lalabas, walang papasok. Okay. So, kailan magkakaroon ng building evacuation? Pag earthquake, maaring mag-evacuate sa building. Pag fire, okay, yan eto yung usually tinatanong. Okay, this is this is question number two. Yan. Tatanungin mo kung nasa building ka, kung safe ba yung building. Kung hindi safe yung building, ibig sabihin, mag evacuate ka, lalabas ka ng building. Pero pag safe yung building, maaari kang mag-shelter in place. Okay. Oh. Now, kapag ito naman yung gagawin kung mag-assemble ka and mag-shelter ka outside. Okay? Kailan ba kailan ba mag-assemble and shelter outside? Kung galing ka na ng building, pag lumabas ka ng building. So usually, ito yung ginagawa natin pag earthquake drill. We account for students. We make shelter Okay, pag lalo na kung unfair ano, unfavorable yung weather condition, we provide student care and supervision, water, food, sanitation and shelter. Now, gusto ang, ang, ang palagi kong ina-example dito, kapag nagkaroon ba ng earthquake, papalalabasin ba natin kaagad yung mga estudyante? Pauuin ba natin kaagad sila without determining na doon sa lalabasan nilang community ay safe or not. So we have to make it clear, we have to verify with authorities na bago natin i-release yung mga bata ay safe or clear yung lalabasan nila. And that's why uh, there are in there may be instances wherein ang school ay mag-provide siya ng student care. Okay, mag-provide siya ng tubig, pagkain. Okay? So pag kapag mag-evacuate naman to safe haven, okay? For instance, hindi safe yung building. Is the building safe? Pag hindi, maaring lumipat sa safer location. Okay? Account for students. Request transportation if necessary. Use vehicles for shelter. Then assemble and shelter. Then lastly, kana dun sa release. Kung yung okay, for instance, na reassess mo yung uh, question one, question two, and question three. Yung question four, is it safe in the community? Nare, nag evacuate yung mga bata na sa oval tayong lahat. Kung safe na na-release sila, okay? Maari bang mag-resume ng classes? Yan. Kung drill, ginagawa ito, nag-resume -re ng classes. Pero kung sa tingin ng authorities ay safe na i-release yung mga bata, nagkakaroon ng tinatawag na normal release. So. Kung hindi na safe doon sa kinalalagyan, for instance, yung campus, hindi na siya safe, at maari na siyang i-release, dapat i-release lang sila to verified contacts. Yan. And dapat dinodocument yung reunification. Yung re reunification, tinutukoy dito, kung susunduin ng mga parents yung mga bata. We're talking of, ito yung mga school children. Pero kung yung mga students ay um, medyo may edad na, mga 18 years old and above na, at kinakailangang umuwi doon sa kanilang lugar, ang pwede natin gawin is to verify with local officials kung meron bang transportation, meron ba silang sasakyan, or kung safe ba silang umuwi. Pero kung hindi, it is better na doon lang muna sila sa campus until sabihin ng LGU na maari na silang lumabas ng school community. Okay. So ito yung aking food for thought. Let us plan ahead and let us remember that it wasn't raining when Noah built the ark. Si Noah kasi ang unang-unang disaster risk reduction and management officer. Siya ang unang-unang emergency preparedness officer. Yeah. Okay. So, that ends my short presentation. I hope that meron po tayong napulot. And from there, I think pwede na tayong mag-open forum, Sir Jomar. Thank you, Sir, for that very wonderful presentation. Uh, sir, before we proceed to the open forum, uh, we still need to give the assignment, the workshop assignment, for our participants. Uh, but before that, let us all give a round of applause to our presenters. Uh, so, uh, That ends the module five and six. We now proceed to the uh, workshop assignment of for the participants to be given to us by Sir Randolph Navasca, the second presenter. Po uh, uh, regarding sa nabanggit ni Sir Jomar, our workshop uh, output uh, should be for us to accomplish the hierarch form. So within our area, so individual pu'yan. Uh, although masabi natin individual, if you are both in that office. Uh, maaring magkapareho kayo ng ilalagay ng hazard kasi if you are both uh, the uh, potential na maka-encounter ng hazard eto po so as presented dito po sa sa ating slide you may notice different columns and different rows sa work activity. O, so, alam na po natin kung paano natin identify yung mga work activity natin. About your office work, kung ba, bang mga maintenance work jan. If you are dealing with machines, your operating machines, even machines, your computers. Uh, ayan po. So na-pansin natin na doon sa ISO recommendation, ng mga recommendation ng evaluators natin, for us to put uh, MSDS. Then with that SDS form or the MSDS form. Uh, i-update po natin. Kailangan po natin i-post yan. And then, ito po sa hazard na column. Lagay natin dyan yung hazard, individual hazard in your area. And possible effect. Ano po yung possible effect niyan? Makikita po natin doon sa second na second na part ng form na yan, yung matrix, makikita niyo Yan po. So makikita niyo na yun, ano yung mga possible na pang mangyayari. Is it catastrophic? Is it major? Well, Minor? or ano, nakikita nyo dyan yung mga uh, description ng bawat level ng impact. Ayan po. So, what about, pakibalik Sir Jomar na sa kabila. Then, yung uh, probability. Mamemeasure na rin po ninyo kung ano po yung dapat na ilagay ninyo na probability. Mataas bang probability na na mangyari yung hazard na yon sa inyo In your office? Yung severity, andyan na rin po dun sa ko natin na yan and then yung risk so color coded na rin po yan it it follows pag kung anong kulay ang pwedeng mabuo doon yun po ang inalagay natin and then you will be the one to accomplish also the risk control yung proposed control measure so kayo po ang makakaalam maka, maka, ano po ang dapat ba ninyong gawin doon sa hazard anong pwede ninyong ilagay ano yung counter measure ninyo so, that counter measure is your control measure And then yung probability. Probability na pwede pang mangyari after that hazard or the best is yung ma-measure mo kung gaano siya ka-effective. And then yung severity. And then residual risk. Ano yung residual risk na yan? After mo mag maglagay ng control measure, ano pa yung pwedeng mangyari kung sakasakali pa rin na meron ko? Kaya if you want, you need to evaluate uh, the potential hazard if how could it affect you within your workplace. And due date, kayo pong pwede maglagay dyan sa time frame. Actually, this form should be submitted to your DRRM to be consolidated and make a report out of it para makonsolidate din ng inyong DRRM. Makikita rin ng ating university DRRM coordinator. Then later on, uh, we have to uh, make another uh, plan to make a bigger impact doon sa countermeasure na dapat natin gawin. So, ganun nga po. So, it's high time for us to uh, evaluate, to check, recognize your uh, the hazard within your workplace para safe po tayo palagi. Then, yung next form naman po. So, sa next form is yung re-individual re-entry plan. Yan. Uh, this form will be enrolled later on uh, for the um, office of uh, the OSH. Yan. So, as aside from the evaluation form, isa po ito ang magiging mechanism natin kung ano yung natutunan natin dito sa training. The immediate application importance of your it into your organization. So, napakaganda po na makikita natin ito para sa mga susunod ng mga training, sa mga training natin sa OSH, Meron pa tayo yung mga kailangang i-point out, i-emphasize, dapat nagawin. So, yan po. And sa OSH program, this is, of course, in, in since individual po ito, makikita po ninyo dyan yung safety concerns or hazards to be addressed within your workplace. So, kumbaga, kung ano nilalaman ng high ninyo, ilalagay po ninyo dyan. And then, yung detailed plan, uh, action plan, program, is it engineering, administrative, or PPE? si sample na lang po natin sa sa isang sitwasyon na meron tayo diyan na halimbawa ilalagay mo na assert is yung defective na outlet AC outlet anong dapat mong gawin anong detailed action mo kailangan natin i-report siya sa auxiliary services para magawa ng action ni auxiliary services so date of implementation you have to since meron po tayong standard operating procedure ngayon na auxiliary services you have to accomplish a job request form. So yung job request form po, accomplish po ilagay po ninyo doon yung concern ninyo and should be who is who is who will be the responsible person department the auxiliary services po. So yan po i-address na ating auxiliary services later on for them also to accomplish yung mga kailangang form within their office. So yun po, I believe uh, sana ay na marami tayong natutunan sa training. And maiapply po natin ito ng maayos sa ating mga workplaces. And for us to be safe, let us practice safety and good luck po sa ating lahat. Thank you very much. All right. Hello. All right. Thank you, Sir Randy, for your Uh, for the assignment. <laughs> anyway, uh, let me just reiterate that, emphasize that these forms will be ass your assignments as participants. So, ito po ay gagawin ninyo during your free time. Hindi po ngayon. But if you can do it now, uh, okay lang din po. So, I have posted the link The links for the HIRAC form and the individual reentry plan form sa ating chat box. So you can download the file or the files and print it and then you fill it up. Pwede niyo pong gawin siyang hard copy and then you submit it to your campus or operating unit DRRM officer. For the Mid Union campus, ang ang counterpart po natin diyan, ang officer po natin diyan is Sir George Fontanilla. For the OUS, we have Sir Dewey Donato. So, pwede pong soft copy, pwede pong hard copy. And now, Let us proceed to the next part of our program, which is the open forum. So uh, we can now ask our questions to our presenters. Uh, late uh, just this morning may rong, uh, nagbigay ng comment. So let me give the reaction. Uh, or let me recognize sir engineer pablo d gortiza junior uh, because he has something about uh, he has to tell something about extension wire outlet meron daw reaction sir engineer gortiza are you there are you in or are you out